Paalala, ang kwentong inyong mapapakinggan ay R18. May mga lengguahe at eksenang hindi angkop sa mga 18 below na tagapakinig. Red Room Presents Temptation Island, Darkest Desire Series Book 2, Sweet Surrender Written by Maki De Luna, Maki Wonder Copyright 2018 by Redline Media Publishing Inc. Exclusively distributed by Precious Pages. Narrated by the Audiobook Project Team. A.J. Calozza as narrator in all other female and kids' voices. Daniel Pelagio as Wyatt. Denim Ladura as Lucian, Quinn, Eric, and Adrian. Ed Cipeda as Lucas. Rupert Leonida. As Tariq and Lucifer, John Vincent Joson as Tristan, Noel Hualo as Lemuel, Aaron Mercenes as all other male voices. Chapter 3 That is an original Baroque painting, Mr. Thompson. It was by Caravaggio. It is believed to be a part of his painting at the Contarelli Chapel that can be found in Rome. painted from 1599 to 1600. Paliwanag din Miro sa si matandang kalbo na parang mas interesado pa sa mukha niya kaysa sa ipinapakita niyang mga larawan. Naiinis na pinatunog ni Miro ang takong niya, pero lalo lang siyang nairita ng maramdaman ng kamay ng matanda sa kanyang bewang. This is interesting, Miss Mercado. Kunwari ay isang ayon na matanda, sabay alalay sa kanya sa harap ni Rembrandt Van Rijn para ipaliwanag niya. Si Monsieur John DeVeach ay isang French na nagmamay-ari ng art museum na pinapasukan ni Miro. Sikat na sikat ang museo dahil hindi lahat ng bahagi ay bukas sa public viewing. Mahigpit ang seguridad sa loob at bilang lang ang pwedeng pumasok sa kwarto kung saan nakadisplay ang mga mahalagang painting na may kinalaman sa kasaysayan. Tumikim si Mr. Thompson nang mauna siya sa paglalakad para makalayo dito. Kung hindi lang ito personal na ipinapaasikaso sa kanya ng amo, hindi pakikitunguhan ni Miro ang matanda. Mr. Thompson was planning to adopt some Filipino paintings and the art museum would donate the proceeds to a cancer ward. Interesado siya ron kaya pinagbubuti niyang trabaho. Aminado naman si Miro na matigas ang puso niya sa lahat ng bagay, maliban na lang sa may mga sakit lalo na sa cancer na pumatay sa kanyang ina. Siya rin ang nagsuggest ng beneficiary at hindi siya nahirapan dahil suki siya ng Angels of Hope. Isang nursing home para sa mga batang may cancer na hindi kayang suportahan ng mga magulang. Regular siyang nagpupunta roon para mag-donate. Pero mas malaking bagay kung bibili nga si Mr. Thompson ng paintings. Can we have some coffee downstairs? Gusto kong ipaliwanag mo ang magiging arrangement ng delivery ng paintings. Miro smiled politely. Our marketing head will discuss it with you, Mr. Thompson. Napangiwi ang matanda at hinaplo siya sa siko. Sige na naman. Pagbigyan mo na ako, Miss Mercado. Kinilabutan si Miro sa paraan ng pakiusap nito. But then, she was left with no choice. Coffee lang naman daw. Ano ba bang pwede nitong gawin lalo na at nasa lugar pa rin siya na pinagtatrabahuhan? Nilagpasan nilang mga tao na kanilang dinaraanan pababa ng private museum. There were some who were quick to recognize her. Simple siyang tumango sa mga ito at sinabayan sa paglalakad si Mr. Thompson. Itinulak nito ang pinto papasok sa coffee shop. Natigilan si Miro nang mapansin ang lalaking laman ng imahinasyon niya ilang araw na. The man was in a three-piece gray suit with a silver Rolex watch as his accessory. Nagmukhang malitang pandalawahang mesa dahil sa tangkad ng lalaki. Ang tasa ng kape ay nagmukhang laruan sa malaking palad nito. Oh boy, he's really tall. Napamura ng mahina si Miro na magtama ang mga mata nila. bagang ang lalaki na kanyang ipinagtaka. Why did he seem so mad at her? Kadalasan sa mga lalaki na niya ay matutuwa kapag nginitian niya. Pero ang lalaki ay agad na nagtaas ng pader. Wala pa man din. Miembro naman ito ng Temptation Island. Imposibleng allergic ito sa babae. Dapat tingin si Miro sa kausap nito. Seryosong nagpapaliwanag ang lalaki na hindi nalalayo ang edad kay Mr. Thompson. Napalanok siya. Nakaramdam ng hindi maipaliwanag na pagkamuhi na dala niya simula pagkabata. Architect Lemuel Tanwatko in the Flesh Inisip niya kung makikilala ba siya ng sariling ama. Hindi nga rin niya napansin kung mayroong bahagi sa kanya ang katulad sa ama. Maybe it was because they never saw each other. Thus, it was impossible for her to possess any of his qualities. Ms. Mercado Tawag ni Mr. Thompson. Ang bakanting mesa na kanilang nahanap ay sa tabi mismo ni na Wyatt at Lemuel. Hindi siya mapakali. She saw Lemuel on magazines, but she never got this close. The last time she saw him was when she was four with her sick mother on the day of Lemuel's wedding. Miro ordered breve, a three espresso decaf shots, six pumps of sugar-free vanilla syrup. She's that precise regardless of what situation she's in. Kahit kinakabahan hindi siya magpapadaig doon. No one knew that she's Lemuel's daughter. hindi siya dapat napaprani ngayon. Napasulyap si Miro sa kabilang mesa. Muli ay umigting ang mga pangani Wyatt. What now, really? Yes, Mr. Thompson. She smiled brightly. Pinatulan na rin niya ang paghaplos-haplos nito sa kanyang kamay para makauwi ng matanda. Thank you so much for being here. Come on, Wyatt. No one could have this disposed but you. Nakuha ang atensyon ni Miro sa nag-uusap sa tabi niya. Papa. Bulong ni Wyatt sa mababang tono. Kumudlit ang sakit sa dibdib ni Miro nang marinig yun. Papa? Masakit? Masakit din pala. Architect Lemuel chose to raise someone not his own while setting her aside. Naging curious man lang ba sa kanya ang ama? Malamang hindi. He might not remember that she existed. Malamang, parang hangin lang dito ang impormasyong nakabuntis ito ng isang prostitute na nagngangalang Elena Mercado. Many would have fucked the poor 16-year-old Philam girl from Alongapo. I understand Philo's sentiments, son. Ikinumpas ni well ang kamay sa hangin. Miro started sulking on the terms of endearment she was hearing between the two and felt sorry for herself. Bitter taste of envy, jealousy, and hatred evolved into a big ball of frustration over Wyatt. This spoiled rich kid with two dads, how fantastic his life was. Alam kong gamit mo ang apelido niya. Pero ako ang nagpalaki sa'yo. I raised you as my own. Parang punyal na tumuso kay Miro ang sinabi ng sariling ama. It should sound lovely, but it wasn't. Miss Mercado, hindi mo man lang ba titikman ang kape mo? Tanong ni Mr. Thompson. Napilitan siyang itapat ang tasa sa mga labi at sumimsim doon. Miro forgot how hot her coffee was dahilan para mapaso siya at mabitawan ang tasa sa kanyang kandungan. Agad siyang napatayo. Ganon din si Mr. Thompson. Naramdaman niyang init na gumagapang sa natapong kape sa kanyang balat. Fuck! Mahinang sabi niya. Miru should have pretended to be a potato. But she couldn't do that if she spilled coffee on herself. Mas sakit at nakakapaso yun. Nalapit na sana sa kanya matandang kaharap nang maramdaman niya mahigpit na kamay ni Wyatt sa kanyang pulsuhan. Nanlaki ang mga mata niya nang hilain siya nito papunta sa kung saan. Kinatok nito ang ladies room. Nang walang sumagot ay pumasok sila sa loob at inilak iyon ng lalaki. What are we doing here? Sinabukan niya maging kalmado sa lobong ang mga kilay ng lalaki na humila ng ilang sheets ng paper towel doon sa dispenser sa kabinasan ng tubig. Inunan nitong punasan ng mga braso niya. Mabilis itong lumuhod para pagtuunan ng kanyang binti. Napapikit si Miro ng maramdaman ng haplos ng lalaki mula sa paa niya, paakyat sa mga tuhod, hanggang sa pagitan ng kanyang mga hita. Itinulak pa nito ang kanan niyang hita para magpartiyon. Wyatt slowly wiped her inner thigh and she grasped with a ticklish sensation. Stop moaning. Seryosong sabi ng lalaki na nakaluhod sa kanyang harap. Napakagat labi si Miro. Hindi niya napigilan ng kumawalang umul. Who wouldn't? His huge, callous hand was holding her thigh while he carefully wiped her right thigh with dowel. Just consider me as a member on the island, Wyatt. Sinimulan niyang kumbinsi ng lalaki, hindi ito mimik. Why are you helping me? Tanong uli niya. Tumayo si Wyatt at pinagtuunan naman ng pansin na punasan ng kanyang damit para siguro mawala ang panlalagkit. Hey, talk! Utos niya. Tinignan siya nito ng masama. Are you dense? Hindi mo ba halatang tingin sa iyo nakaharap mo? O baka naman alam mo at e enjoy ka pa? He looked like the billionaire. Interested? Magaspang ang barito nung boses nito. Uminit ang mga pisngi Miro, pero hindi siya nagpapahalata. I may be a playgirl, but I choose my playmates, Wyatt. I would rather have you tonight than the old guy. Malambing niyang pinaglaruan ng kwelyo nito. Inalis ng lalaki ang kamay niya. Napasimangot siya. It used to be effective. Stop it. Banta ni Wyatt. Pero naglakad lang siya palapit dito hanggang sa gahibla na lang ang pagitan ng mga mukha nila. His intense gaze bored her. Miro parted her lips and met the gaze drawn at her. <laughs> you think you are scary? You aren't, Cheesecake. She let out a flirty chuckle. And you think you can lure me to help you bag a membership? You are wrong too, sweetheart. Wyatt smirked. Napaatras si Miro. Nagsalubong ang mga kilay niya. The nerve of this guy. Mabilis na hinubad ni Wyatt ang coat nito at ipinatong sa balikat niya. Pagkatapos na ay tumalikod na ito at walang pasabing iniwan siya sa loob ng banyo. Gusto niyang tumili sa Ines. Pero ano nga ba magagawa niya kung matigas pa sa bato ang lalaking kinaiinisan niya ng todo? Sumabog ang tawa sa bar area ng club ni Melody. Binalot siya ng matinding inis. Wala pang nagpapamukas sa kanya na hindi siya kagusto-gusto. At ang lalaki pang iyon, na inagaw rin ang karapatan niya sa sariling ama. Wyatt enjoyed the benefits of being Lemuel's son while she reaped nothing but grief and poverty. <laughs> Maganda ka, pero hindi ka ganun kaganda para sa isang Wyatt Herrera. Fuck you, Melody. Kumagikikuli ang kaibigan na inabutan siya ng lime mohito. Sinabayan din siya nito sa pag-inom. Wala pang masyadong tao sa Club Ibiza. Bar na pag-aari ni Melody na naipatayo nito mula sa trust fund na nakuha tatlong taon ng nakakaraan. Mira shouldn't be expecting the likes of Wyatt here at this hour. Bakit kasi hindi ka na lang magpakilala sa tatay mo? Magpresinta ka ng DNA test. Claim your money and leave them alone. Where's the fun in that? I want to experience something different. Damn crazy. Minsan iniisip ko kung bakit gustong-gusto mong maging member sa Temptation Island. Ibiniti ni Melody ang huling salita at sumimsi muna ng alak. Now I know why. You want to fuck your brother. Ew! Incest! Why is it isn't my brother? Miro rolled her eyes. Bakit? Is he the only one fuckable on that island? Well, as if you really fuck. Like, literally fuck, you know. Paliwanag din Melody na parang sila lang ang nakakarinig ng usapan nila. Inambaan niya ng suntok ang kaibigan, pero muli lang itong tumawa. Miru was not naive to sex, but she's avoiding it. Curious talaga siya noon pa man. She felt changes on her body, and she explored things by herself. She let her inner goddess take over most of the time. That's her coping mechanism for keeping her virginity at 24. Yes, after numerous boyfriends. She didn't need a man. Minsan nga, hindi alam ni Miro kung bakit pa siya nakikipagrelasyon kung hindi naman siya nakakaramdam ng selos, kilig, o kung ano paman. Not even a mouth-watering arousal was enough to fuck her. Kaya naman bitter ang mga lalaki sa kanya. That was only because they weren't good enough to convince her to climb the bed with them. Kasalanan naman yun ng mga lalaking yun. I don't need a headache. I just want to have fun. Bakit ba nila ipinagdadamot ang islang yun? Desperada niyong tanong. Maybe because they value the sanctity of the place. Sabi nila, sobrang ganda raw doon at sobrang higpit ng security. I am really surprised when one of my friend was actually invited to a staycation for two weeks inside the island. Pagbalik niya, glowing ang skin niya she probably washed her face with cum. Diba? Nauusi yun niya yun? Nalukot ang mukha ni Miro at umarteng na ka. Yuck! You don't know the taste of it. Nagkibit balikat sa si Melody. I do. I did my research but no thank you. E ginala ni Miro ang mga mata sa mga taong nagsisidatingan. Malapit na uling maging busy ang kaibigan niya para mag-serve ng alak. Nagpresinta kasi itong maging isa sa mga bartender para mapilitan itong pumasok gabi-gabi at bantayan ang sariling negosyo. Sa aspetong iyon ay bilib na bilib siya sa kaibigan. Iniyakap ni Miro ang gray suit ni Wyatt sa katawan niya. She already changed her white smothered with coffee office dress with another spare dress. But she kept the suit to complete her look. Ang tuwid niyang buhok na lumagpas na sa kanyang balikat ay bumagay sa suit. It brought out the color of her naturally light brown bouncy straight hair. May dumating na mamukhang college students na kanya-kanyang upo sa barstool sa tabi niya. Tahimik niyang ininom ang mojito at nakinig sa walang pupuntang ang ingay sa kanyang paligid. Ano ba kasing ginawa mo para mapasagot si Shane? Narinig niyang tanong ng isang lalaki sa kaibigan nito. What else? Kung ayaw sa taimtim -time na dasalan, daanin sa santong paspasan. I heard that from our housemaid. So I did it. I made her swoon. You mean, you courted Shane? Sort of. But let's just say that I managed to be tempting enough for her to say yes. Nagsigawan ng grupo. Lumiit ang mga mata ni Miro. Nara bad advice. Not bad at all.